Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Pebrero 1 hanggang 3, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simulan na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Natili pa rin yung hanging amihan. Subalit ito po ay bahagyang humina, habang nakaka-apekto pa rin sa may silangan bahagi po ng Luzon at yung pinakadulong bahagi po ng Northern Luzon. Kasama po dyan ang Batanes, ang Bubuong Cabo Islands, ang Calabarzon, Metro Manila, Kabikulan, Mimaropa, Visayas, Sulu Archipelago, Hilaga at Hilagang Silangang Mindanao. So makakaranas po ito ng magandang panahon, subalit medyo mahangin at may mga padaan-daan pong mga ulap. Samantala dito po sa area po ng Eastern Visayas at Northeastern Mindanao may mga padaan-daan po mga pag-ulan. Sa ibang bahagi po ng ating bansa magiging katamtaman po lagay ng panahon na may mga maulap na papawirin lalo na sa hapon. Samantala sa labas ng ating bansa wala pa rin tayo nakikitang nababanaagan na LPA o tropical cyclone na posibleng mamuo sa loob ng 5 at 10 araw. So, ang dagat po dito sa Pilipinas ay magiging maalon at mapanganib po sa mga sasakyang pangdagat. At ang ating temperatura ay bumababa po ng 21 hanggang 22 degrees. Ang ibang areas po like mountainous areas pero umabot po ng 18 o 19 degrees. So, medyo nasa February pa po tayo o Pebrero. Kaya meron po tayo mga taglabig pang nararanasan. So, hanggang sa first week of March pala na lang po itong taglabig nito. At magsiset in na po yung tinatawag nating hot dry season. So yan po ang ating latest sa ating GovSat. Tingnan natin yung fast animation. So wala naman po tayong nakitang any major weather system. At kung titignan natin yung zoom in satellite animation, may mga rains at thunderstorms po dito sa may silangan bahagi po ng Visayas. Kasama din po ang Hilagang Silangang Mindanao. Particularly sa may Dinagat at Siargao Island. So may mga ulan po dyan na inaasahan, mga thunderstorms, dulot po ng hanging amihan. At kung titignan natin yung 3 araw na mga pag-ulan, forecast po ito hanggang Miyerkules ay may mga inaasahan po tayong mga pag-ulan dito po sa may ibang bahagi po ng Visayas, lalo po ang silangan bahagi at Hilagang Silangan Mindanao po, lalo sa may Surigao, Dinagat at Siargao Island. So, inaasahan po yung mga ulan po dito dahil po sa hanging amihan. Ang ibang areas po ay mga isolated lamang, tulad po dito sa may Eastern Cagayan, Northern Quezon at silangang bahagi po ng Kabikulan. At bago tayong paalam, ito po ang ating windy.com wind forecast mula sa American Model. So, bukas po, inaasahan pong nandyan pa rin yung amihan, although medyo mahina ng bahagya at may panibagong short na surge ng amihan dahil ilang araw lang po ito at pagdating po ng Miyerkules ng hapon ay makaka-apekto naman po sa may kagatan po ng Pilipinas, lalo na rin sa may silangan bahagi po ng Luzon, Kabisayaan, kasama din po ang Mimaropa sa darating pong Miyerkules. Okay, so yan po, dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules at babalik ulit tayo sa darating pong Miyerkules. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa ating channel.